What's up guys? It's me again, Jambay Mayangat, ang inyong Ilocano vlogger. So for today's video guys, ipapakita ko sa inyo kung saan ako nag-OJT for today's video. So ayan, kitang-kita nyo naka-uniform pa ako. Ayan, nag-attendance na ako, pumasok na ako kasi Monday guys. Kailangan natin pumasok. So ayun nga, Monday, syempre may flag ceremony. Ayan na guys. So ayan yung mga employees sa aking pinag-OJT-han guys. Ayan. So by the way guys, dito pala ako sa Department of Information and Communication Technology or DICT Region 2 guys. Sa regional office po ako. Yes po, opo, tama pong narinig nyo, opo. Yes po, opo. O, ito ang aking maghapong ginagawa, oo. Maglalaptop. Maghapong nakababad ang yung mata. At hindi lang yung mata, pati yung ubet mo, nakababad na ang pudot-pudot ng aking upuan. Oo, maliban pala sa aming mga CPE na galing CSU guys, meron din pala mga ibang courses na nag-OJT dyan, tulad ng mga ECE, mga computer science, tapos may mga, yun lang. Pero hindi lang CSU yung amin naabutan guys, pati may mga St. Louis, meron din doon dati. Pero mas nauna kasi silang nag-start, kaya mas nauna rin silang natapos. No, kita nyo naman ang pagbubrain, makaulaw, ang mga numbers, kung ano-anong papel guys. Alam nyo ba yung mga ginagawa ko? Ang daming numbers, yung mga amount, ganun guys. Sobrang laki, sobrang mahal kasi yung bidding yan. Oo, sana all mahal. Uy, huwag naman ganyan, no? Pero yung bidding na alam ko guys, pataasan, di ba? Pero ito guys, kakaiba, pababaan, girl. At kung sino yung may pinakamababang na ibigay ay siyang mananalo. Di ba? Pero syempre, hindi kompleto ang araw mo kung hindi ka mag-banger. Wow. Oo, opo, sa francs lang po ang kaya ng aming budget. Ayan. So pagkatapos naman na mag-banger, bumalik ulit kami sa aming mga upuan. Oo, painitan na naman namin. Ayan, oo. Pero syempre, 12 noon na, lunch break na. Ayan guys, oo. Kain na naman. Palagi na lang kakain, oo. Pero di naman tayo tumataba. Oo. Buti pa yung aking braso. Malaki. Tumataba. So, ayan nga, dito kami kumakain ng lunch, guys. Budget meal yung aming order, 50 pesos lamang. Ayan, so may karne, gulay, tsaka yung kanin. Pero minsan talaga napapa-extra rice talaga ako, guys. Tapos pagkatapos kumain, ayan, so mag-bukojis naman tayo. Mag-BJ din, magminsan. O, iba iniisip mo. So, ayan na nga, bumalik na naman kami sa aming office. Oo, ala po, ang ingin naman aking surroundings ngayon. Pero mas hindi kompleto talaga ang lunch break mo pag walang chismisang nagaganap, guys. So, pero, pasin mo talaga yan si Ma'am Kim tsaka si Ma'am Alicia Ayan, kita-kita nyo naman, guys. Hindi kayang itago ng pagba-vlog ang kanilang, panghimagas. Ala, yun ang panghimagas ang chismisan. So, ito pala, guys, ang aming supervisor sa aming OJT live, which is si Sir Michael Angelo. Kitang-kita nyo naman guys, sobrang saya kapag lunch break. Ayan naman si Sir Evans. Ala, may pa-finger heart si Sir. Hi, so ayan, akyat baba na naman, oo. Balik sa dating upuan, painitan na naman natin, oo. Ayan, so kitang-kita nyo naman, oo. Sobrang, babad na babad talaga yung aming mata. Pero pagkatapos niyan guys, pag 5 PM, ayan, mag-out naman kami. Pero minsan mag-OT kami. Kasi nasasayang din kami sa oras guys. Kaya, ayun, kailangan natin mag-OT rin minsan. Ala, Martes na naman. Ayan, na naman ang pugita. Papunta na naman tayo sa DICT, guys. Martes, ha? Ayan, so naka-OJT uniform naman tayo. Alam na nga kasing may hagdan na ganyan kataas. Tapos naka-heels pa kasi. Takong pa kasi. Sobrang arte mo, day. Pero buti na lang talaga may aircon dun sa office na pag-i-stayan namin para naman makahinga kami ng malalim pag nakarating na kami sa loob. Oo. Pero alam niyo minsan yung pinaka-first talaga na problema namin pagdating, hindi namin alam kung may gagawin ba kami o wala. So ayun, tanong kami naman ng mga gagawin sa iba't ibang office, maging sa TOD, sa ORD, at kung saan pa man yan. Basta may masulat lang kami sa aming accomplishment report. Weekly pa yan guys ha. Paano na lang kapag wala kaming ginawa sa isang araw, edi wala kaming ilalagay doon. Kaya kahit nakakahilo pa yan, mga numbers yan, kung ano-ano, kailangan namin gawin para lang may maisulat guys. At saka para matuto rin kami kung paano talaga yung flow
sa pag-work dito sa mga offices tulad dito. Ala, parang masarap yung gising ni Ma'am Kim tsaka si Ma'am Alicia. Tapos guys, si Sir Jayfer pala sobrang busy. Tapos yung mga kasama namin na ECE na taga CSU din guys. Tapos sinabihan pala kami ni Ma'am Ritz kahapon guys. Ayan na. Linibre ba ka na? Nilibre ba naman kami sa Batir? Worth it ang pagpaparinig guys. Oo, may totoo. Nang naganap sa buhay ko, oo. Kaya nung sinabi niya na maghanap na kayo ng pansitan, oo, mag-order na kayo, ala, dali-dali naman kami naghanap sa Facebook, be. Tignan nyo naman, naka-split screen. Pansamantala muna naming tinigil ang trabaho, guys, para lang sa Batil, oo. Ayan, sa NC's Batil Patong po pala kami nag-order, guys. Sobrang bait po nila, tapos ang bilis-bilis po ng kanilang proseso at saka pag-reply, guys, sa Messenger. Ala, adik na adik sa ate. Pero syempre, habang inaantay ang in-order, ayan, guys, so work muna. Ala, nahilo na naman sa ate, oo. Pero aminin, mas gusto ko yung hilong yan kesa naman yung hilong buntis, ano. Tapos ayan, sinabihan na rin namin si Ma'am Kim tsaka si Ma'am Alicia, baka may gusto rin sila. Ganon, share the blessings, ika nga, oo. Ayan, so kunyari, touchscreen naman ang ating laptop, oo. Tignan nyo naman, ay, ignorante nga tao. Kunyari, touchscreen, apo, pindutin na kanumit, oo. Pero sabi ni Ma'am Ritz, secret lang daw. Kasanoon nga secret dito, hindi na siya secret. Kasi nasabi ko na guys, secret na lang natin ha. Ala, for the first time, minabulol tayo ng pansit. Ayan, sakto-sakto nagkikrave kami guys. Ala, touchscreen nga. O, kita nyo naman, sobrang bait ni Ma'am Ritz guys. Oo, wala ka nang masabi. Ang sarap pala mag-OJT sa DICT Region 2, mami. Bahala na daw kami kung ano yung gusto namin. Pero syempre dahil order yan, kailangan ng may delivery fee. Oo, 70 pesos yan. Sabi namin kay Ma'am Ritz, Ma'am, 770 po lahat. Sa amin na lang yung 70. O, diba? Ang bait namin. Oo. Sa amin na lang yung butal. So ayun nga guys, shoutout nga po pala kay Akuma Ninja, sa Moto Kids, Alger Upholstery, George Vincent Bringas, Bike Hub, Taja Gamer, BG Shins 18 at saka sa aking mga kaklase na mga CPE na incoming 4th year po next sem. Shoutout nga po lahat sa inyo guys. Masyado na kasi makakalimutan ng lola nyo, kaya ngayon lang ako nakapag-shoutout. Pasensya po. Ayan, so shoutout pala kay Carlos Sorita na nag-cart kay Star. Salamat sa pa-strawberry mo ha. Kayo na lang po humusga kung matamis ba, maasim, maalat, oo. Pero bakit parang mas matamis pa yung hindi hinog, oo. Pero dahil ayaw ni Star kumain ng strawberry, ayan, so kami na lang ni Bernadette, oo, ang kumain ng strawberry. Pero Carlo, oo, wag ka mag-alala, kumain naman si Star ng, tawag doon, yung sliced cake. Same routine guys, lunch na naman, so akyat baba na naman tayo sa hagdan. Syempre, nakatakong tayo, oo, maarte tayo eh. Pero alam mo yung feel mo parang engranda yung entrance mo ba? Ala, Arjod! Tapos tanong ni Sir, nagba-vlog ka? Oo, sir, video tayo. So pagkatapos nun, dumating na ang aming order na pansit Batil Patong, guys. At ayan po si Ma'am Ritz, guys. Oh, hindi yan guys, hindi. Ito si Ma'am Ritz. Kung nakikita nyo yung naka-white doon na maganda, ayan, so may patakip-takip pa si Ma'am Ritz, Pero sobrang bait po nila. Lahat po sila, hindi lang po si Ma'am Ritz talaga. Lahat po talaga ng mga employees sa DICT. Sobrang bait po. Walang halong biro, walang halong pambobola. Siya naman po si Sir Dale. Oo. O, kita nyo yan, the way they approach or the way they show their support. Ala, nag-iga siya ang auntie niya. Oo. Pero laking pasasalamat talaga namin sa lahat ng mga employees sa DICT Region 2, guys. Hindi lang dahil sa aming internship, kundi dahil binus din nila ang aming confidence, lalo na sa akin guys, sa aking pag-vlog. Kasi mula nung nalaman nila na nag-upload ako sa YouTube ko, pinush talaga nila ako na ito, ayan guys, mag-video, tapos mag-upload, tapos ituloy-tuloy lang daw. And ayun, I appreciate it very much. Uy, nag-English ulit! Ayan, sarap ba? Sobrang sarap, bes. Oo, nagutom ulit ako, be. Ayan, so pagkatapos naman namin kumain, nag-barjod na naman itong si Bernadette. Samantalang ako, ayan, pa-video-video lang, tapos sila may pa-powder na. Uy! Parang di nakikigamit.
Pero minsan talaga, mas nasasaktuhan pa ni Ma'am Alicia tsaka ni Ma'am Kim na ako yung gumagamit. Kaya palagi akong kinukulit nila, ma'am. Oo, palagi na lang ako. Ayan, nagdama pa si ate niya. Oo. Ala, nag-CR tour. At ayan guys, siya naman po si Sir Jayfer. Siya po pala ang nag-boost sa confidence ko. Ang nang-motivate sa akin na mag-vlog dito sa DICT, guys. Kasi sabi ko, sir, nakakaya po kasi. Ba't ka nahihiya? Dapat wala kang hiya. Be, nireal talk ba naman ako? Oo, ganyan talaga. Masakit ang katotohanan. Pero ito, be, hindi ito masakit sa mata. Oo. Naging Bombay tayo nang wala sa oras. Oo. Pero alam niyo ba, hiram lang yan, be. Bibigay ko rin sa kanya through GCash. Oo. Tapos dito na problema kami kasi iba yung ginawa ni Star sa mga papel, be. Imbes na pag ganun ang ginawa niya, oo. Tapos binubuli pa ako ni Badet, ba't daw ang liit-liit ko, be? Kasi ang tangkad-tangkad ni Bernadette, oo. Sana all matangkad. Ayan, so imbes na pag ganun, pag ganyan ang ginawa ni Star, ayan, so inayos namin lahat. Inisa-isa namin dinistribute, oo. Inisa-isa namin lahat. Oo, lahat na lang, oo. Kaya sa araw na to, napa-overtime kami ng 1 hour. Dahil mali. Oo, mali mo. May mali ka talaga, be. Kasi babae kami, boy. Oo, palagi kaming tama. Ala, nakalayo na naman tayo. Tapos habang nag-ayos kami ng mga papel, may nakatag na meals. Oo, pagkain. Pero yung nasa form, be, mga semento, hardiplex, gravel, ano ba yan? At dahil tapos na lahat, ayan guys, bye-bye. And time out na kami. Bye!